What's up mga katibay? Kumusta na kayo? Nagbabalik tayo. My name is Kuya Mark. And namiss ko kayo sobra. So ngayong araw na to, ipapakita natin sa video na to kung gaano kaganda itong Mapita, ang view deck ng Aguilar, Pangasinan, di ba? Pupuntahan natin yun ngayon. Titingnan natin gaano ba ito kaakit-akit, bakit ang daming taong pumupunta dito, ang daming motorista, turista. At talagang ang ganda ng view, pwedeng pang photoshoot, pwedeng pang prenup, etc. Ngayong araw na to, pupuntahan natin, isasama namin kayo at samahan nyo kaming i-discover ang Mapita view deck ng Aguilar, Pangasinan. Kaya kung ready na kayo, papakitaan ko kayo ng napakagandang view ngayong araw na to. Ready na? O sige, ito na. In 3, 2, 1...